For ITV. Spider-Man. Batman.
Shoutout mga sir. Ay, sir. Ang bakal mo, tingnan ko sa giwan. Ano kayo? Nice. Sir. Patron! Ano, patron. Ano kami? Eh, Marilog eh. Hindi, no? Ay, Hani. Aga kami ko, alas ko. Ito nga na yung kurek. Mata, parit ka lang yan. Pero ito lang, ito lang. Oo.